IFM News Prime Edition. Alas 6 Gs ng magandang umaga sa detalye po ng ating mga balita. Unahin muna po natin po yung fake stubs, idol ha. Paggamit po ng fake stubs para makakuha po ng ayuda sa Dagupan City. Marin pong kinundi na. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Inundi na ng Barangay Poblasyon Weste sa Dagupan City ang pamemeka ng claim stub na nila'y nakaaapekto sa bilang ng relief goods na nakalaan para sa mga pamilyang tunay na nangangailangan. Ayon sa kapitan ng barangay, kapag may mga gumagamit ng peking stub, nagkukulang ang bilang ng relief goods na naitala para sa mga benepisyaryo. Aniya, sinisikap nilang maging patas ang pamamahagi ng ayuda kaya wala sanang manluloko o mamemeke ng claim stub. Ngayon, nagde-distribute po tayo sa barangay natin ng relief goods para sa mga kabarangay natin, every families. Bali may sinisilyuhan po natin, may silya, dry seal po yun na nilalagay po natin. Kasi yung mga iba po, siniserox po nila, yung mga iba, kahit na nakakuha na po sila, parang gumagawa pa rin po sila ng paraan para makadoble. Siyempre po bilang po yan. Last year po, nakukulangan po kami palagi. Nagtataka po kami, sakto naman po yung binibigay naming stub. Kaya lang po, pagdating ng distribution, nakukulangan po kami. Pinayuhan din ng kapitan ng publiko na iwasan ng ganitong gawain dahil ang bawat peking stub ay maaaring magresulta sa kakulangan ng relief goods para sa mga pamilyang higit na nangangailangan. Hindi naman po namin ipagdadamot yan kasi alam po namin ang hirap. Basta wag lang po silang gumawa ng kalokohan, mag-duplicate, mag-xerox ng stub para at least fair naman po sa mga kabarangay po natin. Matatanda ang nabisto ang isang 44 anyos na babae noong Agosto 13 matapos umanong gumamit ng 3 peking claim stub sa relief distribution sa Juan P. Guadis Elementary School sa naturang barangay. Sa unang batch ng pamamahagi ng DSWD sa araw na iyon, umabot sa 1,287 na katawang nabigyan ng relief goods. Matapos beripikahin ng mga otoridad ang mga stub ng babae, natuklasang peke ang mga ito. Dahil dito nagsagawa ng citizen arrest ang barangay at dinala ito sa Police Station 1 ng Dagupan City Office matapos isailalim sa medical legal examination. Nahaharap ito sa kasong paglabag sa Article 172 ng Revised Penal Code of Falsification by Private Individual and Use of Falsified Documents. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.